Umabag yung araw sa atin guys. Ito, lakas ng hangin dito sa amin ngayon. Grabe. Bagyong Florita. Yan. Nakita nyo naman yung hangin guys. Sobrang lakas. Try natin pumunta sa taas. Ito yung hangin. Grabe. Lakas. Hangin guys. Grabe. Bali may lamay dito sa ano guys, last night. Tapos hangin, kita nyo naman po. Woo! Pasensya na, nanginginig ako. Ang ginaw. Bali nagkalat na po yung mga ano, mga dahon, sanga sa ano, sa paligid. Ito. Kanina sinubukan ko mag-live sa cellphone ko kaso hindi po ginaya kasi malakas po yung ulan. Tulad ngayon. Grabe. Lakas. Lakas. Ito, tumba na yung mga alaga ng nanay ko guys, oh, yung mga anak niya, mga pananim. Oh, mga puno. Vitamins guys. Yossi pa rin, Yossi. Yan, Yossi slide. Yan, ito po. Sobra, lakas. Pagka ganitong sitwasyon guys, yung bagyo, malapit nang umalis, pagka ganito. Yan, lakas. Ano? Bale yung ano natin, location po natin, nasa tindahan lang po ako dito sa taas. Hindi po tayo pwedeng makalipat kasi yan, lakas. Sa kabila po tayo, dito sa kabila talagang ano, salubong yung hangin. Yan, lakas. Sinasabayan pa po ng malakas na hangin yung malakas na buhos ng ulan. Kaya po mabigat. Boys, ingat boys. Ingat. Grabe. Yan guys, sana safe po lahat ng mga kabayan natin ngayon dito sa Bagdao, Cagayan o kahit sang ano pa man, mga karating probinsya, dahil malakas po talaga yung ulan guys, hindi biro. Alam naman natin na hindi lahat ng bahay dito sa probinsya konkreto. Yan, marami pong ano dito, yung mga simpleng bahay lang, barong-barong ganon. Yan, nagliliparan na po yung mga sanga, yung mga dahon-dahon. Yan, yung mga mais po natin. Yun, nakakaawa po yung mga farmers natin guys. Ako man, kahit hindi tayo nagtatanim ng mais, siyempre itamang-taman natin kasi pinaghirapan po nila yan. Mahal po magtanim ng ano guys, mahal po magtanim ng mais. Abono pa lang, sakit na ng ulo. Mahal. Kita nyo po yung lakas ng hangin. Ano pa kaya sa mga mais guys. Yan, yan o. Kita nyo po, yung bugso ng hangin, may dalang ulan, kaya mabigat talaga. Sobra. Uy, linong ka na. Lakas. Grabe. Say, linong say. Yan, siyempre pinay po tayo. Go pa rin kasi dito po namatayan sila banda dito. Namatayan po sila. Doon banda, wala ka pong makita kasi sobrang lakas ng hangin saka may kasama pong ulan. Medyo umina na po yung ano guys, medyo umina na yung hangin, hindi na po katulad ng kanina. Buti na lang, salamat po. Pero malakas-lakas pa rin po yan. Yan, yan, yan. Sana tumigil na. Try po natin mag ano mamaya, after po na ito, kung maliwanag pa yung paligid, try po natin mag bike para makita po yung paligid. Ilog po, ano na, medyo umaapon na po yung ilog, yung mga mais, ang gaganda ng mga mais po natin dito sa Cagayan. Sana po walang nasira, pero alam ko may nasira na, kaso sana sapat na po yun, tama na sana kasi kawawa po yung mga farmers natin, yung mga nagtatanim po ng mga mais, palay.